Hi, ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa equalizer or EQ. Yung EQ malawak na topic siya, hindi siya makukuha sa isang video lamang, kaya gumawa ko ng series ng video na ito. Bali ang gamit kong DAW or Digital Audio Workstation ay FL Studio 12 Producer Edition by ImageLine. Pero yung mixing, isa siyang principle. Once you learn and master it, you can apply it to any DAW of your choice like Reason, Ableton, GarageBand, Pro Tools, etc. So dito sa series of videos na ito, may mga inunda akong tatlong basic questions along with the fundamentals. Dahil yung mixing, medyo complex siya. So, kailangan malaman natin yung fundamentals. Pero syempre, kagamit tayo ng ground level information lang para maintindihan ng mga nagsisimula pa lang. So dito sa video na ito, ay focus tayo sa what is an equalizer. Pero ito sa yung mga questions na ito yung mga tatakal natin sa next series. Why we need an equalizer, how to use an equalizer, rules of equalization, at ito yung pinaka-bonus part, top 3 EQ mistakes. Focus tayo rito sa what is an equalizer. So bago tayo magsimula, papakita ko yung dalawang paboritong EQ plugin ko. Ito yung pinaka-paborito ko, yung TDR Nova by Hammock. Isa siyang third-party plugin, ibig sabihin, hindi siya kasama rito sa FL Studio 12. Paborito ko to kapag nagmimix ako ng vocals at yung mga significant instrument sa mix. Kapag nag-EQ ako, ito yung first choice ko, TDR Nova. Pangalawa sa paborito ko, ito, Fruity Parametric EQ2 by ImageLine. Isa siyang native plugin, ibig sabihin, kasama siya sa FL Studio 12. Lahat ng DAW meron silang built-in EQ plugin. Sa FL Studio 12, ito, Fruity Parametric EQ2 at meron pang iba. Ano yung EQ? Yung EQ, isa siyang tool na ginagamit para i-adjust yung volume of frequencies. At sa mga bago dyan, syempre, ano ba yung frequency? Para mas maintindihan natin, lagi natin isipin na yung frequency, similar siya sa musical term na pitch. You know, the lower the pitch, the lower the frequency. The higher the pitch, the higher the frequency. Pero ang pagkakaiba niya lang, yung frequency ay absolute at precise yung measurement niya because it deals with numbers and numbers don't lie, sabi sa kanta ni Jay-Z. While yung pitch, isa siyang relative term typically expressed using letters. You know, sa music theory, yung C, C sharp, D, D sharp, etc. At yung frequency range ng human ear natin ay 20 Hz up to 20,000 Hz or 20K. At kapag tumatanda tayo, nababawasan yung capability natin na marinig yung higher frequencies. At ano ba yung manipulate natin dito sa EQ plugin? Sound. Ano yung definition ng sound? Alam ko na pinag-aralan natin ito dati sa physics, pero review, sound is a vibrations that travel through the air or another medium like water, solid, liquid, etc. and can be heard when they reach to a person's or animal's ear. So sound is a vibration. At every sound has a unique frequency responses. Iba yung frequency response ng kick drum sa piano. Sa mga susunod na videos, malalaman natin yung mga bagay na yan. At merong groups yung frequencies. Yung two groups, low frequency tsaka high frequency, aka bass and treble.